in this time sa Senado sana with the help of the good Senator Robin Hood Padilla and other members ng committee po niya bigyan po tayo ng pagkakataon na magpaliwanag punto per punto mm. bakit hindi na violate ang SMNI ang kaniyang pangkisa. may Ma I, may mm. i please read no what the president recently said during the Folk Cup anniversary mm. no he said quote The president's role is to defend press freedom and not lead in destroying or demeaning its practitioners. Unlike many of my predecessors, I do not seek collaboration, for that implies a surrender of your independence. I am of the opinion that national interest is better served by a, by a press that is critical rather than a press that is cooperative. It must have the untrammeled freedom to do its work. Not just to arm the citizenry with the truth, but also to deepen discernment in this age of mass disinformation. So these are beautiful words once again from Budol Budolman." Oh. No, because where this, mm -hmm. Eric, now where this whole uh, stem, not this whole fiasco stand, was when we asked. Here in in um in SMNI. Uh, speaker speaker Martin the first cousin of the president is it true that your travel expenses is 1.8 billion mm. and that was where that was the pinaka pinaka root no kung bakit kami Inagbanie ay ni opera. nilagay at detained illegally yes. so itong sinasabi na naman beautiful words of the president don't mean not, they they do not mean anything parang nananaginip at binabangungot siya your reaction mm. to that sa kanyang sinasabi sa foreign correspondence na. No, ko rin gamitin yung word ni Marlika na uh, hello, lucid interval. Yung, by ito. yung sinasabi kasi ni Ayok. PBBM is actually consistent yan sa ating saligang batas. Mm. Okay? Ang, unfortunately, kailangan panindigan niya yung sinasabi niya. Kasi Ay, yung sinasabi Pindigan niya... Hindi niya mapanindigan yung 20 pesos na bigas. Oh, yeah. <laughs> panindigan niya <laughs> yun. Kasi bakit niya dapat panindigan Puro yun? Puro salita. Kahit bakit? hindi niya sasabihin yun, dapat yun ang gawin niya. Kasi guaranteed po yan sa ating saligang batas. So yung saligang batas natin, hindi lang yan nag guarantee sa ating saligang batas. Mm. Under the concept of a democratic and republican government, protected talaga ang freedom of press, um, freedom na, of expression. Um, I just want to point out something. Kasi in his speech, in this beautiful speech, which means nothing, he references his predecessors. Mm. I don't remember any of his predecessors that did to media what he is doing now to media un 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 unless we're talking about so, his sino father So sino yung, sino yung mga predecessors niya na I don't know pina uh, coming from sa niya. tatay niya. Ah, yeah. talaga, <laughs> yung tatay niya <laughs> talaga. Father. Exactly yeah. ang ginawa niya pero may may open declaration of martial law yun, Ma'am Lorraine. Yeah yes correct. Ito, Ito naman oh silent no? Oh silent. Hindi pinaninindigan Hindi, na naman. Yon. Nagpapalusot na parang wala siyang paki-alam sa nangyari sa SMNI tapos nagpapapogi sa foreign correspondents. Yeah. pero sabi ni Attorney Mark Tolentino those Shallow, empty words, ano man kaganda ang pagkagawa nun, kapag hindi mo pinanindigan, Pangulong Marcos Jr., those words mean nothing. Kung si uh. Ma'am Lorraine pa baka bunga yun ng guni-guni mo. Hello, panahon ba ito na ikaw ay uh, nasa Guni-guni or na something else? At <laughs> uh. uh, Mark, maganda yung punto na binanggit ni Ma'am Lorraine. Oh, yeah. How important is it for the President to show sign of commitment and conviction into action sa kanya mga pananalita na nirerespeto niya ang mga pundasyon ng demokrasya. And one of that is ang pagrespeto sa saligang batas at ang proseso nito at ang mga demokratikong prinsipyo kagaya ng press freedom na malinaw na ginorgor kinatay nila at nilumpo ang SMNI ng iligal at iskandaloso. So yun ang gagawin natin, dapat yung NTC, hindi nila dapat diktahan yun. Kailangan the NTC should decide based on merits based on evidence. But I don't know kung gawin nila yan kasi day one pa lang, alam na natin na may nagdikta sa kanila. Yun. Kung basahin mo yung, rules, o or yung order ng NTC noong December 19, 2023, January 18, 2024, parang, parang hindi sila mga abogado or I don't know kung may abogado ba dyan. Isa na, lang yata ang lawyer abogado, eh. At least man lang yung mga lawyers ng NTC, maganda yung kanilang explanation about sa order nila. Unfortunately, wala. Klarong-klaro na violation ng, ng separation of power. Ngayon na tayo nakakita ng isang, ng isang NTC na quasi-judicial body. Like any other quasi-judicial bodies, ngayon na tayo nakakita na pwede palang diktahan ng House of Representatives. Sa isang mali at napaka at abusadong hakbang na nagpagamit siya. By a mere resolution. Yun. Yeah, and in... it's a very dangerous precedent, di ba? Gaya. Kasi from, from here on in, pwede palang gawin niya ng susunod exactly. na mga NPC. Sabi kasi ng mga boss amo chip namin eh. Pwede diba? namin gawin. Oh. Sa kongreso, oh. mm -hmm. Ma'am, may tanong kami kay Attorney Mark. How important is this consultative public forum na pinatawag ng komitiba ni Sen. Robin Padilla na maibulgar ito at mahanapan ng pamamaraan including a Senate resolution na dapat maitama ang itong pagkakamali at abuso ng NTC at ng opisina ng presidente na ito as part of check and balance how hopeful and affirmative our perspective on this activity sa Senate Bukas. Ah, yes, I'm very excited tomorrow sa consultative meeting tomorrow with the committee headed by Robin Hood Padilla. Bakit? Hindi kasi tayo binigyan ng pagkakataon na magpaliwanag sa House of Representatives. Ang ginagawa nila doon, pambubuli pananakot, may nakulong Pampabraso. pa, uh, na, pa kayo, pambabastos. ganun. So, hindi tayo binigyan ng pagkakataon na magpaliwanag. Kung magpaliwanag tayo, one sentence, two sentence, may, contempt. May, may, mga contempt-contempt na, ng mga pananakot. So, hindi tayo binigyan ng pagkakataon na magpaliwanag. In this time, sa Senado, sana, with the help of the good Senator Robin Hood Padilla and other members ng committee po niya, bigyan po tayo ng pagkakataon na magpaliwanag Punto per punto, mm. bakit hindi na-violate ang SMNI ang kaniyang pangkisa? And second, second. bakit ang NTC sila mismo ang nag-violate sa sarili nilang rules, rules na-violate nila ang, ating, ang saligang batas, mm -hmm. and yung NTC maklarong-klaro na nagpadikta ng House of Representatives through a resolution na passed ng isang congressman na Daging kay pa natin dito sa seminarin. Yes, klaro. Sino yan si Bigs Nagrales? Oh, si Mix yes. si Piling oh, yes. Guapa Grales. Oh, yes. At ang isa yung nakikipagsalo dito dati kay Pastor, yung, yung, yung kapag nagtitipon-tipon at nakikipagkonsultahan, yung nag-sponsor ah, oh. ng revocation. Oh, yun. Oh, um, yung uh, ba bagong eleksyon si Rod yung si Richard Gutierrez. Oh, Richard ba yun? Akala Eddie Gutierrez. Oh. Basa rider, I don't know kung <laughs> one rider. I don't know kung magaling pa mag-motor yun kasi rider eh. Ay, hindi yata marunong well, bumotor hindi Hindi ko nakita nag, nagbumotor siya. So, yung dalawa, yung isa, si yung lalaki, si Eddie Gutierrez. Si Eddie Gutierrez ba yun? So, siya <laughs> yun Nung bago ang eleksyon, palagi yan dito sa SMN ay oh. nakikiusap ni... Natulungan Paki, siya sa party list niya. O, oh, oh, okay. Si Pastor, oh. sa mga... Sa, sa, kingdom. Tapos ngayon, biglang bumaliktad dahil sa kwarta. Uh, claro. At dahil sa poder uh, puder at pundo. Uh, Tungan ko lang tanong ko. Uh, Tapos ipasa uh, ko kay Ma'am Lorraine gaano kahalaga na maipresent itong mga balanse at totoo at tamang mga punto kung bakit dapat mawala itong independent suspension at kailangan tulungan ng Senado ang ganitong kaganapan sa ating bansa sapagkat the last time that I checked today, wala tayo sa ilalim ng martial law pero itong presidente na anak ng diktador na tatay niya na at least matapang na hinarap sa pamamagitan ng martial law declaration. Saka brilliant. Oo. Marunong gumamit ng batas. Ito naman, nagtatapang-tapangan lang pero mag, may, may kapal pa ng mukha na magpakilala sa foreign correspondence na pinoprotektahan niya ang isang malaya critical na media how important is this for the senate and the nation to see sa na ang ganitong pangyayari? sa experience ko kasi bilang abogado yung tinatawag na preventive suspension is not part of the of by penalty okay. preventive suspension part yan ng due process mm. so 30 mm. days lang yan sa iba 60 days 60 days uh, yun ang pagkatapos, dapat ibalik na mm. but yung walang walang preventive suspension na indefinite mm. that is a clear violation ng due process clause ng ating saligang um, batas because what is the purpose of a preventive suspension ang purpose Sorry. ng preventive suspension para kung may possible na mga influence during the investigation mapigilan yung mga possible na influence. Uh, so, so, therefore, itong preventive suspension na ito, maliwanag na pangbabraso ng gobyerno yes. sa media. Uh -huh. Tama, tama yan. At mamang malala, indefinite ang kanyang ginawad after six, 30 days. Oh, yes. Wala kasing preventive suspension na indefinite. In, if, if you check the governor o ng Del Norte, Davao Del Norte, preventive suspension. 60 days maximum. 60 days, preventive suspension. Uh -huh. Mas worse ang SMNI. Preventive suspension na indefinite. If uh -huh. there's a stink as indefinite suspension, so kung at ang malala, walang complainant, walang complainant, walang walang hearing um, na bigyan tayo yung SMNI, bigyan ng SMNI ng pagkakataon na magpaliwanag. Yes. And we all know what this, why why this is. Yeah. This is because of uh, SMNI Uh, for a lot of reasons gave uh, number one, gave the platform to the former president exactly. to speak no the suggestions sa kasama sa masa and of course number two, yung laban kasama mm. ang bayan uh, anti cpp npa ndf yon na ngayon ay may collaboration with the speaker of the house no mm. so and then number three, smni uh, pastor kibolo is a very good friend of the president yes. no? so and actually kaya ng ganyan. By, by the way Kairi, Sige, go ahead. dapat nung yung lahat ng mga ginagawa ng NTC, willing ang legal team ng SMNI na humarap doon sa, sa, NTC. At para mailahad sa kanila ang mga And ebidensya nito. dapat ito. kami magpaliwanag. Gusto namin magpaliwanag. Ang problema, uh, sila hindi. Well, hindi naman pumunta. Hindi naman sumipot. Hmm. Hindi sumipot. Labi. Tapos, hindi pa nag-file ng pre-trial brief sila mismo, hindi violate nila ang nilang rules ng NTC. So, Parang ano, parang ang sinasabi mo no, Skandaloso talaga 'yung sinasabi mo <laughs> nasa shock ako talaga parang sinasabi mo, sinasabi ni Bongbong Marcos, wala akong pakialam. Uh, whatever I say goes, whatever I want goes. I don't care. Mm -hmm. I don't care about the laws of the land, I don't care about the constitution, about your human rights, about all this important, the press freedom or your expression to your freedom to express yourselves freely, wala akong pakialam dyan. Ako masusunod. Mm. -hmm. And dahil dyan, authoritarian ka talaga. authoritarianismo ito. And dahil dyan, Attorney Mark Tolentino, lumalakas ang loob ng NTC ni Martin Romaldes yeah, ng Kongreso na abusuhin ang batas at kapangyarihan nila. How dangerous are these things kapag hindi natin ito ipinaglaban sa lahat ng forum, the way na hindi tayo tumigil sa loob ng Kongreso, sa Senado at sa Korte? Atty. Kung hindi tayo lumalaban, tatahimik lang tayo dito, tutuha nga lang tayo dito, So, baka mawala na yung democracy ng Pilipinas. So, wala ng democracy, wala ng batas, wala ng freedom of press, wala ng freedom of expression. That's why, ang, ang SMNI, ang legal team ng SMNI, of course, yung mga kaibigan po natin na sumuporta sa SMNI, mm. lalo na si Ka Eric at saka si Dr. Lorraine, Thank you. tayo ang lumalaban. Hindi ito for us. We are just part, we are just instrument. Correct of of this freedom. And in fact, in fact, ano attorney na no, inform oh. the Filipino people. Kami dito inaalay na namin yes. ito. Uh, hindi na kami tumitingin sa Marcos administration. Hopeless case ito. Hmm. So talaga nag-aalay na lang kami dito. But this is about our country now. Yeah. Kasi ano ba yung freedom of the press? Yan ang halige. yan ang foundation ng isang demokrasya. Hmm. Bakit sila I've I've never seen a quieter and more silent and scared of Uh, uh, media than dan we have right now sobrang tahimik natakot na takot magsalita mm. eh eh ang media doon ninyo yun nakukuha yung information so nang kita natin ngayon marami sigurong tinatago itong administrasyon na ito exactly. na ayaw nila ma marin malaman ng Pilipino yung pambababoy at pagnanakaw at pagbabalahura na ginagawa nila sa ating mga sa ating mga kababayan correct